ba sa lechon kawali? Sa crispy sisig. Tara, samahan nyo kami dito sa Barangay Pio, Makati City. Andito nga pala tayo sa Willy's Bulaluhan na umuubos na mahigit 50 kilos ng lechon kawali kada araw. Siya nga pala si Ate Aileen, ang tinagurian namin lechon kawali queen ng Makati City. Ang sabi nga niya, 3 taon pa lang daw itong kainan nila, pero binabalik-balikan na ito dahil di lang masarap ang mga pagkain, murang-mura pa. Dahil sa 65 pesos mo ay meron ka ng lechon kawali with sarsa. Meron din silang tinatatad na lechon kawali para gawing crispy sisig na kanilang bestseller din. Pero di lang lechon ang tinitinda nila dito, marami ring ulam at iba pang merienda na pwedeng pagpilian. Kung gusto mong dumayo dito, anytime kang pwedeng pumunta dahil 24 hours silang open. Huwag na natin patagalin to. Tara na, kain tayo! Sir, takpan nyo.
Order kami sa te.